guys! Welcome sa aking YouTube channel. For today's video, gagawa ako ng Bicol Express. Tara guys, samahan niyo muna ako. Ayan guys, luto na ang Bicol Express. So, ayan, pakita ko sa inyo. Tikman na. Ayan. At meron din akong rice with toppings na bawang. Yan. Malasang malasa yung Bicol Express. At saka tamang-tama lang yung anghang.
Sarap yung gata. Yung bagoong dapat ano siya pigang-piga kasi maalat pag nandyan yung sabaw ng bagoong. Ayan, Bicol Express. Ito yung isa sa masarap na pagkain dito sa Bicol. Sarap na malamig na tubig. 200 pesos. Meron ka ng Bicol Express, kalahating kilo. Sarap. So, ayan guys, hanggang dito na lang muna ang aking video for today. Huwag kalilimutang mag-like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel para lagi at i-hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod na video. Maraming salamat guys. Paalam.